Dito daw po yung bahay. Ito na yun, ito na yun. Saan yung, ito yung bahay? Bahay. Yung picture na pinasap sa Kirabi. Talaga? Bahay ba yan? O parang Ayan. Ito yung bahay. Oh, may bata. Ano to ay? Bahay ito? Bahay nyo ito? Ha? Hindi baga ito ano lang? Bahay-bahayan nyo? Bahay mo talaga ito? O nasaan yung magulang mo? Ako, Oh, kawayan. nagkukuhang kawayan. Tingnan ka. Ano ka na? Natutulog ka? Opo. Ay, sorry. Paano naging bahay ito? Paano pag gagabi dito ka natutulog? Dito kayo natutulog? Ay, grabe. Hindi, parang, ay, ito yung gamit, oh, mga kalinga ko. Gamit nyo to. Grabe, no? Tapos ay yung lutuan. Ano, isang kaldero lang? Saan yung mga damit mo? Ito. May yerong konti. Grabe, mga kalingap. Paano daw ito na... Paano pag maulan dito? Paano? Pag maulan? Ha? Nababasa kayo? Tapos may kumot-kumot lang. Si father lang. Grabe. Kaya si mama mo. Ito yung lutuan. Mga kalingap. Bakit? Dito po naninirahan itong batang ito, mga kalingap. Sobrang... Oh. Ito mga damit nyo. Lalaba kayo. Dito yung lutuan. Pwedeng magpasok sa bahay mo? Pwede. O, paano yan? Walang upuan? Dito ang upuan? O bato? O, sige. Ano ka? Upo ka. Upo ka. Paano yan? Di nag-aaral ka? Anong grade mo na? 2. Grade 2 na. Anong pangalan mo? 0. Jiro. Asan si mama? Sa po, kawayan po. Papa mo, may papa ka? Opo, nasa Batangas po. Nasa Batangas. O bakit alam niya yung sitwasyon niya ganito o di na alam ng papa mo na ganito yung tinitirhan mo? Ha? Alam niya? Nagpapadala ng pera? Ay, hindi alam na ganito yung tirahan mo? Nagkain ka na? Nagkain ka na? Kanina po. Anong pagkain nyo? Anong pagkain nyo? Kanin. Ah, may kanin. Meron pa? Wala na po. Ubus na. O mamayang gabi, makain pa kayo mamaya? Opo. Buti naman. Nasaan yung nanay? O sige, tawagin na natin. Paglaki mo, anong pangarap mo? Ha? Wala. Trabaho. Matrabaho ka na? Ayaw mo bang magkaroon ng bahay? Ha? Ayaw mo magkaroon ng bahay? Ha? Gusto mong magkaroon ng bahay? Sabi, yun na yata yung tatama. Ay, hello po. Dito daw po kayo naninirahan. Opo, sir. Dito lang ho. Walang bubong, walang higaan. Isang kaldero lang po, sa totoo lang. Walang plato. Ang kinakainan namin yung saging dahon. Yun lang po, sir. I'm JJ Espinosa. And Jero Espinosa din. Sabi daw niya, ang tatay niya nasa ano? Sa Batangas po. Nasa Batangas. So, ibig sabihin, ikaw po ay babae? Oo. Single mother. Kumbaga tatay at nanay na lang. Parang ka po, lalaki ang itsura mo po ah. Mabait lalaki. Mama ang tawag niyan sa kuya.
Mama, pero babae ka po Babae po talaga. ako, sir. Ay, naku po. Oo, totoo lang po. Mm. Eh, bakit ganyan po itsura nyo pang lalaki na? Ganun na, simula akong bata pa. Oo. Simulang bata pa po ako. Ganun na po. Mm. Kaya po ako nagpanak, para pagtanda ko, di, siyempre may isang anak. Mm. Diga po. Pero anong gusto nyo po? Babae o lalaki? Ay, sir, kahit hindi na ho, tama na rin kami dalawa lang mag-single mother. Oo, tama. Ayun nyo ng mga babae. Ayoko na. Dati nang bababae ka. Dati ho, yung Oo. tumboy ako. Tumboy ka po talaga. Pero ngayon di na, nagkanak po ako. Mm. Isang, ano pa yan. Di, ang gusto mo na ngayon, lalaki na. Hindi na po. Hindi na rin. Kami na rin kami mag-ina. Mm. Eh, Kahit barong-barong lang baga, sir. Pero okay lang. okay ka na po dito? Sa bahay nyo ito? Okay lang ho. Pag maulan na di, takbo. Saan po kayo natakbo? Yan si taas. Saan na itaas? Inanay Tina. Pag maulan, Hmm. nakikisilong kayo. O nakikisilong O di pag mainit dito kayo. dito. Kawawa yung bata. Siyempre, sir, wala naman kaming... Buti na lang lalaki si Tutoy. Oo. Pari nga ito yung... Ano namin, sir, dyan no, sa tabing ilog, sa kabila. Nagpiram din yung kaldero. Pinahiram ka rin ng kaldero. Sabi nga yun sa akin, Bakit hindi nyo po ayusin ito ng medyo ayos-ayos? sir, hindi man na akin dito. O hindi. Kumbaga, Kahit kubo lang sana para medyo maayos-ayos naman. Hindi kagaya nito. Hindi kagaya nitong kumot lang yung bubong nyo. Di ba? Kinukumot din yan, sir. Kinukumot din namin yan. Di wala kayong kapag gabi walang bubong. Wala. Yan, sa ilalim, ito. Banig namin dalawa mag-ina. Saging. Oo. Yan lang, saging lang, sir. Wala nang ho iba. So, bakit ganun? Sobrang... paano nangyaring ganun, Nay? Hindi ka marunong gumawa ng kahit na Paano nga, sir? Mayo man. Paano wala? Walang panggawa. Hindi ka talaga marunong gumawa ng kubo-kubo. Marunong po, pero walang pangpagawa. Walang pang paggawa na paano? Yung mga materialis po. Walang Kumpleto itak? Oo. Pwede naman manghiram. Yan lang, sir, bawal. Hindi ka pinapahiram. Maano tayo dyan. Pag naputol, pabayaran ko pa sa nakukuha ng pera. Wala naman din. Paano yun? Paano kahit hiram lang sana at least kagaya nito, maayos-ayos naman yung tinitirahan nyo, Nay. Wala din, sir. Okay lang sana. Lang nangihiram. Yung itak nga yan, hiniraman ko din yan. Hiniraman. Di pwedeng magawa ng kahit pa yung Hmm. Marunong kayo nung kahit yung kamalig ba? Oo, marunong po. Kaso lang walang materialis sa pang papako. Apako. Itong mga hiningaan nyo lang. Hiningaan nyo lang. Ito. Yeah, kay Kuya Jiro ito. Diyan, Jiro, dyan. Hiniram ko lang. Ito naman, yan, kumot namin yan. Pag nag-ulan, di wala, takbo. Kawawa itong anak nyo talaga. Buti nag-aaral po. Dito. Buti nag-aaral. May birth certificate naman siya. Kompleto naman po, sir. Jero, anong sinasabi mo kay sa kapag may Kay mama mo. sa school mo, anong sinasabi mo sa school mo? Saan ang bahay mo? Di walang Saan daw ang bahay? Marbar, Batangas. Wala man tayong bahay din doon. Dito, tayo. Batanggenyo kayo, Batanggenyo. Siya lang po. Kasi tatay niya Batanggenyo. Alam ng tatay niya na may anak siya. Oo. Paano yan hindi nagsusuporta? Hindi na po, sir. Libal na lang po ako. Kawawa itong, mo na lang ito, ipampun mo na lang ito. Naku, sir. Huwag Bakit? naman. Wala naman bahay. Tayo pa, sir. Gusto mo ampunin na namin ito? Agoy, wag na po. Oh. Maawa na po kayo. Wag naman, sir. Kisa naman nandito ito.
Di okay lang sana kung kami tulungan ninyo. Kapag hindi mo magawa nito ng kahit kubo-kubo, kukunin namin yung bata. Hindi kaya ko magkawang kubo, sir. Kung kayo mayroong pampagawa, halimbawa material ko yan, ako, kaya ko magawa ng sarili ko. Ako lang mismo. Yun, sir. Kung sa awa ng Diyos naman ho, sir. Basta may ano lang kayo, kahit Oo. kubo-kubo sana. Mm. Kasi Awa ng ano Diyos ito, ho yan, bakit sir. ilang ano na kayo, gaano na kayo katagal dito? Yung wala pa akong anak nito, taon na ho. Paano ganito na paggagabi? Pag maulan, di basa kayo. Bagay kung ano kayo pag nakituloy Bahala na, kayo. Sir, ang Diyos. Bahala po, sir, ang Diyos. Ay ang gusto Sa Diyos na lang natin sa lahat. ang gusto ng Lord, ng Diyos, masipag tayo. O, siyempre. Masipag ka naman po ba? Ubaw. Oo. Masipag ho. Anong trabaho niyo po? Naku, sir. Nagtutukan sa bundok, yun lang. Hmm. Yun lang, wala nang iba. Kung hindi nga kayo magtutukad ni yan, kasama ko pa yan. Sa bundok. Kung walang... Marunong kayong paano nangyaring ganito ang bahay mo? Siyempre, sir. Kailangan. Paano wala? Ako kaya kong gumawa ng mas maganda-ganda pa dito. Ako lang. Kahit itak lang ang meron ako. Tayo. Ako, wala din. Paano wala? Di marunong gumawa. Marunong ako, sir. Kahit kunti. Oh. Kunti lang. Ganito lang. Magpag ano-ano. Siyempre, sir. Lumang. Hindi po seryoso po kasi kapag Oo, ka ganito, sir. baka kunin namin talaga yung anak niyo. Pa, sir, wag naman. Awa ng Diyos. Kaysa naman dito yan natutulog. Magbibinata na yan, sir. Ilang taong ka na ba Ang pangalan niya? Zero. Jiro. 8 years old. Oo. O di paano yan? Kain na po kayo. Tapos na po. Anong kinain niyo po? Kanin. Hinatiran kami ni Cedric ng gulay. Buti na lang hinahatidan kayo ng Gulay. Papaya po. Oh, Yung kinain namin. walang kang kamag-anak na pwedeng makituloy yung bata. Wala. Ang lahi namin, sir, sa San Pascual Masbate po. Malayo Oh. Ba't ayaw mong mag-uwi po doon at may kamag-anak ka ata doon? Sir, mahirap pa kasi, sir, puro palipat-lipat ang bata. Transfer, ganun. Mahirap. Dito lang na nag-transfer ko sa grade 2. Hindi na sa pambuhan. Yan. Ikaw, Toy, gusto mong magkaroon ng kubo? Gusto mo? Ayaw mo na dito? Ha? Ayaw mo dito? Gusto mo kubo na? Ha? May bisyo ka po ba? May bisyo ka? Wala na po. Wala na. Pero dati meron. Dati ho. Nung ako yung dalaga pa. Yung dalaga ka pa. Baka ngayon po may bisyo ka pa rin. Wala na po, sir. Wala na po. Wala na. Tama na yung aking anak bisyo. Aral, pag-aralin, bago sikap. Ganun po. Wala na po. Dapat lang kasi Yan lang po, sir. Awa ng Diyos naman. kasi hindi kami tumutulong sa mga bisyo. Kung tumulong man kami, may pinapatingnan Sa Diyos namin. ko yan lang, sir. Sa Diyos. Kasi kung Tuwing linggo kami, nagsisimba ho kami niyan. nagsisimba po kayo. Oo. Sisimba ko tuwing linggo po, sir. Totoo po yun. Kasi Awa ng Diyos naman. itong lupa hindi naman sa inyo Hindi po. Oo. Kasi kung pagawa namin kayo ng kahit kubo, pwede naman Oo, pwede po, sir. pwede naman. Kaysa dito natutulog yung Oo. Kaya sa bata na lang po. Pwede po din sa bata lang. Sa'yo po, wala na. Okay lang po sa kuya kung maya Kasi na. kaya mo nga dito magano. Sa bata na lang po. Diga. Nakakahirap ng baga po. Oo. Kung ibig sabihin po, sir, nakakaawa. Diga po.
Yan, sir. May lang. bigas pa po kayo. Naku, sir, isang saingan na lang. Isang saingan na lang. Binili ko pa diyan, pinaghanapan ko ng niyog. Mm. Yung bilaw ko si Drake kaninang umaga. Magbibigay kami pero dapat di bibili ng pagkain ha. Oo, sir. Mamatay mo kami mag-ina. Para mismo, wag naman ngayon. Mm. 16 years pa lang ako noon. Ngayong may anak ka na, babae ka na. Oh, yes. Oo. Kasi walang nilikha ang Diyos na ano. Di ba? Hulog Babae, ng lalaki Diyos ho yan, lang. sir, sa langit. Oo, Hulog di ng ba? Diyos. Oo, totoo ho yan. Hulog ng langit ho Oo, yan. bakit naiiyak ka po? Siyempre, natuwa lang po. Bakit po natutuwa kayo? Parang mayroon nakakatulong baga ganun. Para nakikita mo, tutulungan ka namin. Basta deserving po na ano. Ha? Basta kayo po ay karapat dapat talaga. Oh, sir. Dito totoo po ako yan. naawa sa anak niyo. Yun nga po eh. Sa araw-araw, kasama ko yung pagtutukad. Sinasama Para lang niyo. kami, Paano yung pag-aaral po niya? Wala naman po, pasok yun ngayon. Kapag wala siyang pasok, sinasama mo. Oo. Tutoy, kamusta ka dito? Totoo Anong yan, sir. kamusta ka dito? Okay lang sa'yo na dito ka nakatira? Po. Dito parang grabe. Totoo yan, sir. Po, hindi nagsisinungaling kahit ano Tapos po. mayroon kayong isang kaldero lang. Isa lang liniraman ko pa ho Tapos yan. nakain kayo sa ano. Sa down saging. Totoo po yan. Sa down saging. Yan, nagpuputol yan doon para may kakainan. Parang plato. Sardinas doon sa may down saging. Binili ko diyan kanina. Kundi ako Ba't wala kayong gamit, Nay? Wala kang ano, wala ka talagang simulat sa pool, wala kayong bahay. Wala po. Solo ang buhay ka tapos nabuntis ka. Ganito na lang yung buhay mo. Oo. Paano ka nanganak? Wala naman ikaw palang ano, nag-aalaga. Meron dati, sir, yung nag-ampon din sa ko. Ay, nambun ka din. Kaso lang po, gadan na. Patay si na. babae, oo. Matanda. Oo. Ako pa nga ano doon man sa Batangas. Yung nag-ampon sa ko ng maliit pa. Oo. Ako. Oo, siya yung nag-alaga sa'yo. Mm. Pero ngayon wala na. Back to panubuhan naman ako. May anak na ako dito. Yan lang ang inanak ko, sir, para wala namang masasabi. Ano pa bang gusto, anong pa bang may pangarap ka pa po ba sa buhay? Sir, ang pangarap ko lang, sir, para sa anak ko na lang po. Yan lang ho. Oo. Dapat mabigyan mo ng maayos itong tirahan, hindi pwedeng ganito. Yan lang po, sir, sa anak ko lang. Oo, Di kung bali po ako, sir. ang pangarap kasi may kasamang gawa yan. Mayroon po. Paano Wag yung lang ano? maraot. Wag lang maraot, sir. Ang pangarap dito kahit sana ako ano. So siguro ganun nga. Maganda rin naman, sir, ang ano po. Kailangan pangarap ko sa aking anak. Kung siya ay mabait, pag magsutel siya, wala tayong magagawa. Ganon. Gusto mo ba itong makatapos ng pag-aaral? Yes po. Ako, sir, naman ay grade 5 lang ang inabutan ko. Pero itong anak mo gusto mong ano, makatapos ng pag-aaral. Grade 3 na po siya kaya sa Di paano mamayang gabi? Dito na naman kayo matutulog. Opo. Tutoy, paano yun yung lamok dito? Yung lamok. Malamok dito eh. Kanya-kanya kayong paypayan. Pinapaypay nyo na lang. Oo. Kinakagat ka to ng lamok. Paggabi, walang lamok, no? Hindi ang tulog na yan, sir. Oh. Anong kumot niya ito? O di wala ng ano, o yung hamog ng umaga. Inaalis namin po ito. Oh. Kinukumot pag madaling araw. Mm-mm. Yan. Ito lang tanghali, ito lang. Tanghali yan. Ilalagay namin diyan. So kinukumot nyo madaling araw dito kayo. Paano ba yung makakita ng tao sa inyo? Anong sinasabi? Wala naman po kasi kakilala lang namin katulad na kay Kuya Jerry. Alam na nila na kayo ay ano? Oo. Nakaano lang, barong-barong lang. Oo. Yan lang, sir. Yan lang po ang ano po sa gist. Pero wala na po akong ibang sasabihin. Yun lang.
Walang kagamit-gamit mga kalingap. Wala po nga sir talaga sa totoo lang. Yan, hiniraman ko pa yan doon sa bilang sa So, ganito na lang, ano na lang, papagawa kami ng kamalig, kubo, Mm. para sa bata, ha? Yes po. Para makahiga man Panginoon, ito. Sir, Panginoon, sa hulog ng At langit kung po. may magpadala naman mga sponsor, mga gamit, lalong salamat. Oo. Pero ang priority Hulog natin, ng langit yung sir. paggawa namin dito ng kubo, kamalig, si Tutoy, hindi pwedeng dito natutulog yung bata, magkakasakit yan. Hulog ng Na, langit ano, yun. Nay. At ngayon, siguro ang yung pagkain, Opo. anong kailangan nyo lang sa pagkain? Bigas. Ayun lang po. Oo, bigas. Wala na ho. Paano wala kayo dito malalagyan ng bigas? Paano Ito na yan? nagtatahuban. Tinatakpan nyo na lang. Oo. Bigas, tsaka ulam, Opo. Diyan sir, sa hulog ng langit na Mm. Panginoon ng Diyos ho yan. Totoo lang po. Sige. Ba- Doon kung saan man may yun na lang. At sa ngayon, bigyan na papagawa natin ito ng kubo. Opo. Si Totoy. Ha? Para hindi siya dito nagtutulog. Kawawa man ito. Jero, anong pangarap mo paglaki? Trabaho. Oo, anong trabaho gusto mo? Maging pulis na. Pag hindi kayo nag-ayos, baka nagbibisyo kayo. Sir, hindi ho. Hindi. Hindi Mayroong mga, kasi kami, yung tinutulungan, may Ay, talok investigation. mataman ho dyan sir, sa totoo lang po. May investigation kami kasi pag nalaman namin na nagiinom ka, nagbibisyo ka, kukunin namin yung anak mo. Sure naman. Huwag naman, awa ka naman. Pero, Hindi man talaga sir, sa totoo lang sige. Basta Promise po. magpakabuti ka. Yes. Ha? Tunay po. Ito, papagawan ko na ito ng kubo. Kung saan dito pwede kakausapin ko si Cedric. Marunong man siya. At siya na isa siyang kausapin ko paggawa ng kubo. Totoo sir. Basta, ngayon, magbibigay ako ng kaunting tulong. Toy, lagi ka bang nakakakain? Ha? Araw-araw may pagkain? Sabi mo, nagtutugod kami Sir Alvin, araw-araw sa bundok. Saan ka, natulong ka dito kay mama mo? Opo. Nagbubuhat. Saan? Anong ginagawa mo? Nyug. Yung para may pagkain, naghahanap kayo ng nyug. Sir, sa totoo lang, kasama ko ho yan araw-araw para may lang pagkaon kami. Kasi si Cedric ay tanong po ninyo yan, sir. Awa ng Diyos naman. Hindi man kami nagugutom. Isang araw, isang bisis lang. Ganun lang po. 1 kilo yun. Isang araw. Isang araw, 1 kilo. Yan, nakikita kami si Cedric mo yan. Sige, magbibigay ako ng pang ilang araw lang ng pagkain na pang ilang araw lang pero monitor namin baka binibili niyo po ng bisyo. Hindi po, sir. Hindi naman. Hindi po. Kay Cedric na lang po kamo maghapot. Sige. Ito muna, pambili mo ng pagkain. Jero, ikaw na maghawak nito. Tapos, Yan kay sir. ang plano natin, gagawa natin ito ng kubo. Oo. Ha? Yung yun lang. Tapos, madami pang blessing. Basta karapat-dapat ka. Hindi ka umiinom. Hindi po, sir. Kasi baka kilala ka ng taga Pwede yan dito. diyan. Oo. Kilala Para ko mga yan dyan. Baka may mga maawa sa inyo, yung sponsor, padalang kayo ng madami pang mga gamit. Kasi wala kayong magamit. Opo. Katulad niyan, sir. Iniraman ko lang kaldero doon. Oo. Kabila. Para mabuot man. Ayaw nga Hiram lang, Oo, sa kabila ng ilog po doon. Paano? Bakit hindi ka man lang nakapundar ng Nay? Sa Batangas po, sir, mayroon. Bakit? Kaso lang ang pag sa estribo po. Anong istribo? Sa ng gamit po. Mahirap po yun. Mahirap ang alin? Pag laog dumagi, siyempre mga bagahe, baga po. Wala na. O din nyo na makukuha yung Hindi na po. Wala nang pamasahe, kumbaga. Wala na. Oo. Wala na rin. Kawawa talaga yung lalo na dito sa anak mo. Diyan sa anak lang ako, no, sir, naawa. Sa totoo lang po. Kung nakaawa ka, dapat kumilos tayo. Kumilos Yes ka po. dapat.
Kaya nga po sir, ako dito, nagkukuha makiting andramay, yung mga pusti-pusti na yan. Ikapos man ang kinuha niya doon sa kawayan. Hindi man pwede maigayan. Wala din. Wala ka bang problema sa pag-iisip? Ha? Problemado po sir, sa totoo lang. Isang lang, ang po itong akin. Ito na lang yung nag-aano sa'yo. Yan lang po Nagpapalakas. sir. Oo. Paano sir kung wala yan? Baka ako ibagpakalunod nun din sa ilog. Ano ka lang, manalangin ka lang ha. Sa Diyos sir. Sa Diyos, magsisimba. Yes. Yun, manalangin. Linggo po kami sir. Linggo. Manalangin kayo ha. Opo. Totoo yun. Nagsisimba kayo, Toy? Simba kayo? Ha? Linggo ba nga sir? Okay. Jairo, masaya ka man, may pera na. Masaya? May pambiling pagkain. O paano yan, paano kapagawa na namin yung mo? Opo, sir. Yung kubo, kausapin ko na si Cedric at para sa bata. Hindi dito pwede. Kawawa ang bata. Po, salamat, parang sir. sina Totoo Jamaica naman. po. Ako sir, Mga tuwang kalingap. ko, tinulong rin ako ni Cedric.